Mabuhay sa iyo mga paps! Samahan nyo ako ngayon, mag-airbrush tayo ng painting sa pairings ng Mio Amore. So, ganito yung gagamitin nating pattern. So, nagpa-print ako ng ganitong pattern. Pagkatapos kong napaprint is pinaserox ko rin ng pareho lang size. So, bali pareho lang size. Itong isang ito, yung Xerox copy natin, bali nilagyan ko to ng masking tape sa likod. Para pagka ginawa natin siyang stencil is matibay siya, hindi siya mapupunit agad. Medyo makapal siya. Bali lahat ng medyo dark na ano dito, is guguhitan natin ng ball pen. Tapos yun ang gagawin nating stencil. Yun ang ika-cutouts natin. Para meron tayong pattern pagka in-airbrush natin. Ito na yung kinalabasan ng cutouts natin mga paps. Bali na stencil ko na to. So ang unang-unang gagawin nyo lang is ito yung pambabakat natin. So hanapan natin ng posisyon kung saan siya mas magandang lalapat. So pagka na-prepare nyo na kung saan yung posisyon nyo ilalagay, kung saan desired nyo na posisyon ilalagay, doon na natin siya bubugahan ng kulay. Bali yung ginamit ko dito is yung dark brown na kulay mga paps. So, bali, ayun, nabugaan na natin mga paps. Tapos na natin mabugaan. Pagkatapos natin mabugaan ng ganyan mga paps, bubugaan naman natin itong sa loob ng kulay white. So, pure white lang mga paps ha. So, hanggang sa mapuno yung nasa loob ng kulay puti. Bali, pagkatapos nating mabuga ng kulay puti mga paps, ibalik natin yung ating pattern na stencil. Make sure na dapat mga paps ha. Tapos bubuga naman natin to ng light brown na medyo mamula-mula. Hindi pwedeng dark mga paps ha. Huwag kayong gagamit ng kulay black agad. Panguli yung black natin. Dahil pag ginamitan mo ng black is mangingitim na yung ginagawa mo. So mahirapan mo nang abulin yung kanyang toning mga paps. Make sure na lahat ng in-stencil mo, lahat ng kinatouts natin is mabugaan natin dahil yun yung magsisilbing guide natin pagka binuhay na natin yung painting. Ayan, bali natapos na natin yung ating pattern na stencil mga paps. Pwede na natin itong buhayin ng gamit lang yung freehand. Make sure na nasa tabi nyo yung reference mga paps ha, para hindi kayo maligaw.